Ayan guys, andito kami sa plaza. Dito kami kakain ng dinner. Ayan o. Wala pa yung aming mga kasama. Nauna na kami. So guys, kami pa lang. Nauna na kami dito. Ayan, mga kasama ko. Ayan o. Ang ganda ng Tayog Town Plaza. Madilim-dilim konti. Kasi gabi na, dito tayo kakain ng dinner. Yan po. Ay, walang ilaw yung castle. Ay, meron. Baka mamaya pa. Ayan guys, medyo konti ang tao. Ito po. Ang ganda. Hindi masyadong madami ngayon. Guys, kanina po, umaga, marami pong tao. Oh, ayan si Ngayon Bansyang. po, konti-konti na lang. Asaan ka na ayon? Tingnan nyo po guys, hindi na rin po may ilaw. Pero baka Wala na yung maya-maya mga po ilaw. konti. Guys, video ako dyan. Guys, wait. Hi guys, sama kayo sa akin. Kamulta. So guys, Libutin natin ang Tayog Town Plaza. Ayan pa guys. Yung ibang mga cartoon characters kasi hindi ko kilala eh. Ha? Si Bugs Bunny? guys, kakainin na. Honey ata yan. Ano ba yan? Ayan, si Superman. Ayan, si Darna ba yan? Captain America yung isa, si Iron Man. Hindi ko kilala na naman yung isa eh. Si? Ay, si Thor, oo. Comment down below kung kilala niyo kung sino sila. At saka, alam ko kung paano sila magkukuha ng mga pangalan nila. Comment down below. Yeah, very good ah. Si Santa. Si Seven Dwarfs. Ayun, si Seven Dwarfs. Ayan sila. Yung kasama ni Snow White. What? Oh, tamang-tama. Ang ganda naman. Ano ba sila sa ganito? Ano naman yan? Hindi ko Ay, si Tweety. Ang cute niya. Uy, galit na galit siya guys. Oh, si Tweety. Ay, nakaaway na naman to. Guys, sino to? Oh, mushroom nga. Oh, may mga mushroom. Guys, ito nyo to. Ito po yung black na cat. Kinakain ko yung anak niya ko. Yung anak ko yung Pilipino. Anak na po yan ito or kapatid. Guys, Si Tweety din. Ang cute. guys, ang lamig. Ang ganda. Babalik na kami doon at kakain na. Guys, ito na natin. Ayun na yung mga kasama namin, oh. Let's go! Guys, ang mga kasama namin. Kakain na kami. Kainan na! Nag-ikot kami.
Ba, Guys, kakain na tayo. Kainan na. hotdog. Yan, kumakain na si Bansyang. Napagod nang It's magsalita. not my nickname. Nickname ko lang yan, guys. My true Napagod name na is... siyang magsalita. My true name is Catlemich H. Kumapak. Nag-aaral sa St. Patrick Catholic School, grade 3. 8 years old. Masasabi niya ako. Hindi lang. Jar? Kain tayo, guys. Hotdog. Ate, mga lakas ito na yan. Dan sendbag mo magkanya ko dito niya. Nga. Baboy. Barbecue. Kain guys. Kain tayo, guys, oh. Kain. Kain. Eat na biscuit. Happy birthday. Yan yung kapatid ko, guys. Ito, guys, isaw ng baboy. Ayun, subo ng subo. Na, bakit ko lang? Na. Ibaga. Ito naman, guys, puwet ng manok. Sarap ng isaw. Marami ito. Daily lang. Tap na makita. Palakihan ng subo. Pinadaktulan ng subo, guys. Go, go, go! Ikaw! Ikaw! Ayan, O, pinadaktulan ng subo ka, no, guys. ayan, meron pa yun. Bukas, Mm. Ayan, guys, mag-cook naman tayo. Tapos tataliin. Bilang ko. Ito, guys, taba ng baboy. Sarap. Panukta nga nag-ikot. Excuse me. Guys, kain tayo. Madar, mga Sausaw natin sa suka. Kita kayo, ma. Sarap. Laman. Baka nababag sa kahit ano. Lagyan natin ng suka. Yan, dapin na ko yun eh. Sabay subo. Madar. Ano pa yung tanong? Nag-aral din yun. Sarap.
Go. Nagkimasmangan guys no nakakamot. At kamot tayo. Ate ko. Saw-saw dito ka. Sabay subo. Mangandeng. Sarap ng ihaw-ihaw guys. Ito. Ah. Si Cheese ha, video. Sarap ng subo. Guys, tapos na akong kumain. Nabusog na ako.